Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol sa balitang ito kung saan ang sabi po rito ay Metaplanet reveals latest plan to increase its Bitcoin holdings. Ayan, itong si Metaplanet ay isa na rin po itong investment firm na katulad ni MicroStrategy kung saan ay naglabas po sila ng kanilang latest na plano na patuloy po nilang dadagdagan yung kanilang Bitcoin holdings. Kaya ayan, ang balitang ito ay nagsasabi na isang malaking investment firm ang magdudulot ng demand sa presyo ni Bitcoin para ito ay tumaas. At yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. At ayan, sa ating pong pagpapatuloy ay ang sabi po dito ay Metaplanet, a Japanese venture capital firm, has unveiled an ambitious strategy to increase its Bitcoin holdings significantly. According to a post on X, the firm announced details of its 11th series of stock acquisition rights, which is at the heart of this strategic investment move. Through this initiative, Metaplanet aims to raise substantial funds, all of which will be directed toward purchasing Bitcoin. Ayan po, ang Metaplanet, isa po itong Japanese venture capital firm. At ayan, sila po ay magre-raise or kakalap ng malaking pondo na siya ang gagamitin po nila na pagpangbili ng kanilang Bitcoin. Details of the 11th series of stock acquisition rights. The investment firm has committed to acquiring Bitcoin by exercising 540,000 warrants using 299,700,000 yen. Shares delivery will begin on September 18 after shareholders are notified of this exercise. This aggressive expansion into Bitcoin demonstrates Metaplanet's strong commitment to bolstering its cryptocurrency portfolio amid changing market conditions. Yan, mukhang talagang sinasabay po nila yung itong si Metaplanet ay sinasabay po nila yung pag-accumulate ng Bitcoin kasi ngayon ay ito po yung tamang panahon para makabili ng Bitcoin kasi mababa po yung kanyang presyo. Kaya yan po siguro yung dahilan kung bakit sila ay nagiging agresibo ngayon sa kanilang pag-accumulate. By leveraging funds raised through the stock acquisition rights, Metaplanet plans to execute its strategy efficiently and enhance its Bitcoin holdings to align with its broader investment goals. The firm's leadership has emphasized that this move is not a short-term reaction to market trends. Rather, it is a calculated, forward-looking approach to solidifying its position in the rapidly evolving cryptocurrency landscape. Ayan. Mukhang yung hakbang na ito na ginagawa ng Metaplanet ay kalkulado o talagang pinagplanuhan po nila itong mabuti. Ayan, Metaplanet now holds over 200 Bitcoin. Ayan na po ang holdings ng Metaplanet. In July, the renowned entity listing on the prestigious Tokyo Stock Exchange expanded its BTC holdings by acquiring 42.47 BTC at an average purchase price of 9.4 million yen. Yeah, sabihin na lamang natin na 9.4 million. Interestingly, Metaplanet has purchased a total of 2.05 billion yen, equivalent to $12.7 billion, increasing its cumulative Bitcoin holdings to 203.734 Bitcoins. Kaya ayan na po yung mga previous transactions na pagbili nitong si Metaplanet ng kanilang Bitcoin holdings. Kaya sa ngayon ay meron na po silang 203.734 na Bitcoin holdings.
Likewise, the Japanese company acquired 23.35 BTC in June. The purchase accounted for 30% of Metaplanet's market capitalization, suggesting a shift in the company's investment strategy. Not long after the acquisition, the company established a wholly owned subsidiary in the British Virgin Islands to enhance its BTC management and capabilities. Ayan. Bumili na rin po sila ng additional na 23.35 na Bitcoin itong nakalipas na buwan ng June. Metaplanet follows MicroStrategy's footstep. Ayan. Mukhang ginagaya po ng Metaplanet ang paraan ng MicroStrategy sa pag-hold or pag-invest dito kay Bitcoin. Yan, itong si MicroStrategy ay Bitcoin maximalist po yung kanilang strategy. Bili lang ng bili ng Bitcoin. This continuous move by Metaplanet underscores a growing trend among companies to diversify their corporate treasures by investing in Bitcoin. Metaplanet's move comes after MicroStrategy purchased an additional 11,931 BTC for $786 million. As of June 2024, the business intelligence firm had total BTC holdings of 226,331 BTC worth roughly $14.9 billion. Ayan. Yung ginagawa raw po ng Metaplanet na ito ay nagpapakita po na yung mga malalaking kumpanya ay nagda-diversify ng kanilang nagda-diversify po ng kanilang asset, kung saan ay isa po rito ay nag-invest na po sila kay Bitcoin. Ayan, at ayan yung ginawa po ng Metaplanet na pagbili ng kanilang Bitcoin, or inumpisahan po nila lang pag-invest kay Bitcoin ay noong si MicroStrategy ay bumili ng 11,931 na Bitcoin. Kaya ayan, sa ngayon ay si MicroStrategy ay meron na po silang holdings na umaabot po sa 226,331 na Bitcoin. Kaya ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pag-click lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pag-click na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.